Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tukso daw ay nasa paligid lang natin at naghihintay ng bagong makakapitan. Isa ito sa pinakamalaking pagsubok para sa magkarelasyon. At kahit tunay pa raw ang pag-ibig na nararamdaman mo para sa isang tao, pilit pa rin itong lalapit at kakapit sa iyo. Ikaw, minsan ka na bang nagkasala dahil sa tuksong lumapit sa iyo? Dear Papa Dudut, isang magandang araw sa iyo at sa mga kapuso nating nakikinig ngayon. Ako nga pala si Steve, 44 years old at isang dating data encoder dito sa Maynila. Sa ngayon ay madalas na nasa bahay na lamang ako at madalas din ay ang inyong programa na Barangay Love Stories ang aking pinakikinggan sa tanghalian. Hanggang sa heto naisipan ko na ngang magbahagi na rin ng aking kwento na sigurado akong makapagbibigay aral sa mga kapuso nating nakikinig ngayon. Papadudot, may halos 5 taon din kaming magkarelasyon bilang magkasintahan noon ni Cleo bago kami nag-decide na magpakasal. Nagkakilala kami sa isang fiesta dito sa lugar namin. Pareho kaming nanonood noon ng isang event at talaga namang nakuha niya ang atensyon ko ng araw na yon. Mabuti na lang at kakilala siya ng isang kaibigan ko na naging tulay para magkakilala kaming dalawa. Dahil hindi naman ako torpe ay kaagad ko siyang niligawan hanggang sa maging kami na nga. Noong girlfriend ko pa lamang si Cleo, Papadudut, ay alam ko na sa sarili ko na siya na ang babaeng gusto kong makasama sa habang buhay. Kaya naman ginawa ko ang lahat para magkaroon kami ng maayos at tahimik na relasyon. At mukhang hindi ako nagkamali ng piniling babae na mahalin dahil habang tumatagal ang aming relasyon noon ay mas lalo ko siyang minamahal. Mabait kasi siya, Papadudut. Maalaga at mahaba ang kanyang pasensya. Nang makasal nga kami ni Cleo ay pumayag siya na huminto na sa kanyang pagtatrabaho at maging may bahay ko na lamang. Gusto ko kasi talaga na nakatutok siya sa pag-aalaga sa magiging anak namin noon. At sa loob nga ng 6 na taon naming pagsasama bilang mag-asawa ay biniyayaan kami ni Leo ng 3 magagandang anak na babae. Ginabi ka yata ng uwi, mahal. Traffic ba ngayon? Hindi naman. Pinaiwan kasi kami ng boss namin sa trabaho kanina at nag-meeting lang kami sandali. Kaya hindi na rin ako nakapag-text sa'yo na gagabihin ako masyado ngayon. Ganun ba? Sinubukan kang hintayin ng mga anak natin na makauwi. Pero ako na nagsabi na matulog na sila dahil may pasok pa sa eskwela bukas. Ano nga pala yung pinagmitingan nyo kanina? Ay, nangyari na ang kinatatakutan ko, mahal. Ha? Anong ibig mong sabihin? Wala na akong trabaho. Tinanggal na nila kami. Teka, paano nangyari yun? Wala ka namang ginawa na kahit na anong mali o kasalanan, di ba? Siyempre wala. Kaya lang… Kaya lang ano? Naalala mo ba yung sinabi ko dati na kailangan manalo ng mayor na sinusuportahan natin? Oo, kaya lang hindi nangyari yun dahil masyadong malakas na naging kalaban niya. Teka, ano bang kinalaman niya sa pagkatanggal mo sa trabaho? Nangyari na nga kasi yung kinatatakutan namin sa opisina. Pinalitan ng bagong mayor ang lahat ng mga tao doon na mga bago niyang staff. At kami mga trabahador ng dating mayor, ang una nilang tinanggal. Pero hindi naman pwede mangyari yun. Sinubukan niyo na bang kausapin si mayor? O kaya ang ibang tao na mas mataas ang posisyon sa inyo? Oo, pero syempre, hindi kami hinarap ni mayor. At ang sabi lang sa amin ng ibang tauhan niya,
Huwag na raw kami gumawa ng iba pang aksyon kung gusto namin makuha ng buo at maayos ang lahat ng naipon namin pera sa trabaho. So paano yan? Ibig sabihin, kailangan mo na talagang tanggapin na tuluyan ka ng mawawalan ng trabaho? Mukhang ganun na nga, mahal. Sorry ha. Alam ko nang pwede mangyari to pero hindi ko pinaghandaan kaagad. Ano ka ba, mahal? Wala kang kasalanan. Ginawa mo naman ang lahat para maging maayos ang trabaho mo. Sila lang talaga ang naging unfair sa inyo. Kaya wag na wag mong sisisihin ang sarili mo. Tsaka, sigurado naman ako na makakahanap ka rin kaagad ng trabaho. Kaya wag ka nang panghinaan ng loob. Salamat, mahal. Salamat talaga sa suporta at pag-unawa mo sa akin. Tayong mag-asawa lang naman ang palaging magbibigay ng pangunawa at suporta sa isa't isa. At kahit kailan, hindi ako mapapagod na gawin yun sa'yo. Papadudot, dahil medyo may edad na ako nang matanggal ako sa trabaho ay nahirapan akong makahanap ng bagong mapapasukan sa lugar namin. At kahit medyo malaki ang nakuha kong pera mula sa dati kong pinagtatrabahuhan, ay hindi yun tumagal ng mahigit 1 taon sa amin ang asawa ko at mga anak. Hanggang sa unti-unti na nga rin naming nagalaw ang sariling ipon namin ni Cleo na dapat ay para sa pag-aaral ng mga anak namin. Sinabi rin ni Cleo noon na gusto na niyang tumulong sa mga gastusin at susubukan din daw niya na maghanap ng trabaho, papadudot. Kaya lang hindi ako pumayag dahil sa totoo lang ay medyo ma-pride din akong lalaki. Ayos lang naman sa akin kung magkakaroon ng trabaho ang asawa ko. Pero dapat ay mauna muna akong makahanap bago siya. Hindi ko hahayaang mangyari na habang nasa trabaho siya, ako naman ang nasa bahay lang at naghihintay sa kanyang pag-uwi kasama ang mga anak namin. Ayoko ng ganong klase ng setup, papadudot. Ako ang lalaki. Kaya dapat ako ang nagbabanat ng buto at kumikita para sa buong pamilya ko. Nasaan na ba yung barangay clearance ko? Alam ko dito lang yung nilagay ni Cleo sa mga folder na to Dapat nandito lang talaga yun. Ayun, nandito na yata yun sa malaking sobre na to. Teka, ano to? Resume at application form ni Cleo papuntang Middle East? Mahal, aalis pala ako ngayon kasi may kailangan akong… Bakit hawak mo ang mga yan? Ako yata ang dapat na magtanong sa'yo, mahal. Bakit may mga ganitong klaseng papeles ka? Mahal, magpapaliwanag ako. Talagang dapat na magpaliwanag ka. Dahil hindi ko maintindihan kung bakit may mga ganitong resume at application form ka. Ano? Aalis ka? Iiwan mo kami ng mga anak mo? Hindi naman sa ganun. Anong hindi? Eto na nga Halos kumpleto na ang mga requirements mo para makaalis ka. Tapos hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinasabi sa akin ng tungkol dito. Dahil alam ko naman na hindi ka papayag kapag pinaalam ko sa yung plano ko. So ano na palang bagong plano mo? Aalis ka na lang na walang paalam? Nagigising na lang kami ng isang umaga ng mga anak natin na wala ka na sa tabi namin? At wala na rin ang mga gamit mo dito sa bahay? Ganun ba? Ganun ba, Cleo? Makinig ka kasi muna sa akin, Steve. Para sa atin din naman tong ginagawa ko. Lumalaki na ang mga anak natin, pati na mga gastusin dito sa bahay pero… Pero wala pa rin akong trabaho hanggang ngayon. Pwede bang patapusin mo muna ako magsalita? Palagi kitang pinakikinggan sa gusto mong sabihin kaya sana naman ako muna magsalita sa pagkakataon na to. Pakinggan mo naman muna ako. Alam ko na mali talaga na tinago ko to sa'yo. Steve, matagal ko nang sinasabi sa'yo na niyayaya ako ng ate ko na magtrabaho sa ibang bansa kung nasan siya ngayon. Pero ayaw mo akong pakinggan at palaging umiinit ang ulo mo sa tuwing pag-uusapan natin to. Hanggang sa eto na nga, kinailangan ni ate nang makakasama sa trabaho niya kasi umuwi ng Pilipinas yung dating kasama niya roon. Steve, ayokong sayangin ang pagkakataon na to. Maliit lang ang manggagastos ko rito pero malaking pera ang babalik sa atin. Pero paano ako? Kami ng mga anak mo. Matitiis mo bang iwan kami dito?
Kung yun ang paraan para kahit paano guminhawa ang buhay natin, gagawin ko yun. Marami pa tayong dapat bayaran at mga gastusin dito, kasama ng bahay na to, kaya please, umayag ka na. Saglit lang naman ako mawawala eh. Isa pa, para sa atin din naman lahat ng to. Para sa atin ang mga anak natin. Papa Dudut, aaminin ko na isa sa mga dahilan kung bakit naggalit ako noon kay Cleo dahil sa pagtatago niya ng tungkol sa pag-alis niya ay dahil natakot ako. Natakot ako na baka magaya kami sa mga mag-asawa na nasira ang relasyon dahil sa pagtatrabaho ng isa sa malayo. Natakot ako noon na baka makahanap ng ibang lalaki si Cleo sa ibang bansa at hindi na niya kami balikan pa ng mga anak niya. Hindi naman sa wala akong tiwala sa asawa ko. Pero mahirap pagkatiwalaan ng mga tao na makakasama niya sa ibang bansa. Paano kung makakita nga siya ng iba, ng mas higit pa sa akin? Paano kung bigla na lang niyang tapusin ang relasyon naming dalawa habang nasa malayo siya? Hindi ko talaga alam ang gagawin ko kapag nangyari ang lahat ng kinakatakutan ko. Pero ayoko din namang maging makasarili, Papa Dudut. Dahil kahit saang anggulo ko tignan, may point ang lahat ng sinabi ni Cleo. Marami kaming gastusin at kailangang bayaran. Isa na nga po sa pinakamalaking binayaran namin ay ang hinuhulugan naming bahay at lupa na tinitirhan namin noon. Kaya kesa pare-pareho kaming maghirap at magutom ng pamilya ko. Tinanggap ko na rin at pinayagan na makapagtrabaho sa abroad ang asawa ko, Papa Dudut. Papa Dudut, naging mabilis ang proseso ng pag-alis ni Cleo sa tulong na rin ng kapatid niyang nasa Middle East at sa pinagtatrabahuhan nito. Caregiver kasi ang magiging trabaho niya at dati na rin siyang nagtrabaho sa ospital bago kami magpakasal. Kaya naman wala pang isang buwan ay nakaalis na siya ng Pilipinas. Naging usapan din naming dalawa na hindi na muna ako maghahanap ng trabaho dahil walang ibang makakasamang mga anak namin sa bahay. Papa Dudut, mabigat na pagsang-ayon ng bagay na yon para sa akin dahil hindi talaga ako sanay nang nasa bahay lamang ako. Ni hindi ko nga alam kung paano magluto at maglaba dahil lahat ng yon ay si Cleo ang gumagawa. Mahirap pala talagang pagsabay-sabayin ang mga gawaing bahay at ang pag-aalaga sa mga bata, Papa Dudut. At hindi ko ma-imagine noon na kinakaya yung gawin lahat ng asawa ko nang walang tulong mula sa akin. At kahit kailan din ng mga panahon na yon ay hindi ako nakarinig ng kahit na anong reklamo mula sa kanya. Papa Dudut, kung naging madali ang proseso ng pag-alis niya, ay hindi naman ang proseso ng pagtanggap namin ng mga anak ko na malalayo na si Cleo sa amin. Hindi pala kasi ganong kadali ang lahat, Papa Dudut. Sobrang hirap ng tinatawag nilang long distance relationship. May mga oras at araw lang kung kailan kami pwedeng magkatawagan. Tapos limitado lamang ang oras dahil medyo mahigpit ang mga amo nila ng kapatid niya. Kaya hindi ko talaga maiwasan na mami siya ng sobra, Papa Dudut. Lalo na at may pangangailangan ako bilang isang lalaki. Pero syempre kinaya ko naman ang lahat dahil wala akong ibang pagpipilian. At kinaya naming lampasan ang unang taon ng aming long distance relationship. Good morning, mahal! Sorry, ngayon lang ulit ako nakapag-video call sa'yo. Ayos lang. Alam ko naman na mahigpit ang mga amo mo dyan sa trabaho ninyo, kaya naiintindihan ko yun. Ay, sinabi mo pa. Mabuti na lang talaga at kasama ko dito si ate, kung hindi, mas lalo akong ma-homesick at mahihirapan dito. Ikaw, mahal, kumusta kayo dyan ng mga bata? Maayos naman kami dito. Hindi ko nga lang sila magising para makausap mo ngayon dahil medyo maaga pa eh. Alam mo na, Sabado ngayon kaya gusto ko sana na makatulog sila ng mahaba-habang oras. Ang bait naman ng asawa ko. Ini-spoil ang mga anak namin. Anyway, mahal, ngayon nga pala darating yung kumare natin na ninang ni Sheena.
Si Carla, yung pinsan ko na galing Mindoro. Naayos mo na ba yung isang kwarto natin dyan sa bahay na uupahan niya? Ngayon na nga pala yun, no? Pero huwag ka mag-alala. Naayos ko na nung isang araw pa. Wala rin problema sa 3 anak natin kung magsasama-sama muna sila sa isang kwarto. Lalo na at bumili ako ng bagong kutsyon nila. Naku, mabuti naman kung ganun. Mas malaki ang matitipid natin ngayon dahil makakatulong din yung ibabayad ni Carla na pang-upa dyan sa kwarto na tutuluyan niya sa bahay natin. Tao po? Steve? Mahal, may kumakatok sa pinto. Tao po? Pagbubuksan ko lang ha. Sige mahal, ibababa ko na rin tong tawag kasi may gagawin pa ako dito. I love you! I love you too. Bye. Sino kaya itong bisita namin? Ang aga-aga naman. Steve? Mare, Steve, ikaw nga! Kamusta ka na? ikaw na ba yan? Oo, ako nga to. Bakit parang gulat na gulat ka? Sa bagay, 6 na taon na rin ang nakalipas mula nung huli tayong magkita. Saka, ano ka ba? Carla na lang ang itawag mo sa akin, wag na yung mari-mari na yan. Sige, grabe ang laki ng pinagbago mo ah. Salamat. Sana mas gumanda ako sa paningin mo. Pero baka naman pwedeng papasukin mo muna ako sa loob dahil medyo mainit na dito sa labas. Ay, oo, sige. Liga, pasok ka na. Salamat, Steve. Papadudot, hindi ko alam kung bakit gano'n na lamang ang naging reaksyon ko nang mapagbuksan ko ng pintuan ng kumare namin ni Cleo na si Carla. Pinsang buo siya ni Cleo at ninang ng panganay na anak naming si Sheena. Siguro kaya gano'n na lamang din ang naging reaksyon ko ay dahil noong huling beses na nagkita kami ay sa kasal pa nga namin ang asawa ko. Bagong panganak lang si Carla noon kaya medyo may katabaan talaga siya ng panahon na yon. Pero nang makita ko siya sa labas ng bahay namin ay ibang-iba na ang kanyang itsura. Magkalapit lamang ang aming edad pero para bang mas bumata siyang tignan. Pumayat siya pero hindi yung sobra. Katamtaman lamang kaya mas naging kapansin-pansin ang magandang hubog ng kanyang bewang at malusog na hinaharap. Napaisip pa ako noon kung paano ba nagawang iwan si Carla ng dati niyang asawa at sumama sa ibang babae. O baka naman nang maghiwalay silang dalawa ay saka nagpaganda at nagpaseksi ang kumare ko. Noong magkausap kami ni Cleo noon sa video call tungkol kay Carla ay naikwento ng asawa ko. Nakakahiwalay lang pala ni Carla sa asawa niya. Kaya mag-isa nang binubuhay ni Carla ang anak niyang nasa probinsya. Hanggang sa nakakuha nga siya ng magandang trabaho dito sa Maynila at si Cleo naman ang nag-offer na upahan na lamang ni Carla ang bakanting kwarto sa bahay namin. Malaking tulong din kasi ang pera na yon sa paghuhulog namin ng tinitirhan naming bahay noon. Isa pa ay malapit lang din ang bahay namin sa pinagtatrabahuhan ni Carla. Tama na siguro tong 5 itlog para sa aming 5 na nandito sa bahay. Hindi naman siguro malakas kumain tong si Carla. Good morning, Steve. Good morning din. Tamang-tama dahil nakahain ng pagkain sa almusal natin. Bakit bigla ka na lang nauutal dyan? Hindi ka pa makatingin sa akin ng diretsyo. Sorry, nagulat lang ako kasi Kasi nakatapis lang ako ng tuwalya. Pasensya ka na ha. Ganito kasi talaga ako sa umaga. Lalabas ng kwarto ng nakatapis lang para pagkatapos magkape, diretso nang maligo sa banyo. Ito ba yung kape na para sa akin? Oo. Ang sarap nitong kape mo ha. Sakto lang ang tapang at tamis. Salamat. Ganyan din kasi ang timpla na kape sa akin ni Cleo. Mabuti nga at nakuha ko rin ng lasa. Kasi nung unang beses na magtimpla ako ng kape, sobrang pait. Kahit ako, hindi ko mainom eh. Naku, kahit naman siguro maalat pa tong tinimpla mo na kape, iinumin ko pa rin. Mahilig kaya ako sa mga weird na lasa. Talaga? Hindi na ikwento sa akin ni Cleo yun ah. Hindi niya kasi alam yung tungkol doon, pero marami akong alam tungkol sa kanya. Actually,
Tungkol sa inyong dalawa. Ano naman ang alam mo na tungkol sa aming dalawa? Kagaya ng pagdating sa romansa, sa inyong dalawa daw, ikaw ang mas madalas mangalabit sa kanya. Uy, hindi totoo yan ha? Sinabi ba talaga ni Cleo tungkol sa bagay na yan? Oo nga, madalas kasi kaming mag-usap sa text o tawag nung nandito pa siya sa bahay niyo. At sa aming dalawa, siya talaga yung mahilig magkwento. So, totoo ba yung kwento niya? Siguro. Anong siguro? Oo, hindi lang naman ang sagot sa tanong ko. Oo na. Sige na, ako na ang mahilig talagang mga labit at mangulit sa gabi kay Cleo. Pero normal naman siguro yun dahil ako yung lalaki. Normal sa lalaki yun. Sus, hindi rin no, dahil sa aming dalawa ng dati kong asawa. Ako kaya yung mas mahilig mga labit sa kanya. Talaga? Oo, siya pa nga ang palaging sumusuko sa aming dalawa. Alam mo, mabuti pa siguro na gisingin ko na ang mga anak ko. Mahirap na kasi baka malate pa sila sa eskwelahan nila. Oo nga, gisingin mo na sila para makapag-almusal na sila. Mauuna na rin ako sa kanilang maligo dahil maaga rin ang pasok ko ngayon sa trabaho. Salamat nga pala dito sa masarap mong kape. Maliligo muna ako at parang medyo nag-init na kagad ako nang dahil sa kape na tinimpla mo. Papa Dudut, wala naman akong naging problema mula nang tumira si Carla sa bahay namin. Bukod kasi sa ibinabayad niyang upa sa kwartong ginagamit niya, ay nag-uuwi din siya ng mga pagkain galing grocery sa bahay. Alam niya raw na hindi ko tatanggapin ang iaabot niyang dagdag na pera na panggastos. Kaya mga pagkain na lamang daw ang mga bibilhin at iuuwi niya sa tuwing araw ng sweldo niya. Maganda rin daw kasi ang kita niya sa pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. At dahil maliit lang ang singil namin sa kanya, para sa upa ay hindi daw mabigat sa kanya ang mag-share ng para sa pagkain. Mabait din siya sa mga anak ko at talaga namang malapit din ang mga ito sa kanya. Kaya lang Papa Dudut, hindi ako sigurado kung tama ba ang dating sa akin ng mga pasaring at sinasabi ni Carla sa tuwing kaming dalawa lang ang magkausap o magkasama sa bahay. Parang palaging may ibig sabihin ng mga salitang binibitawan niya ng pabiro. At aaminin ko na noong mga araw na yon ay attracted na talaga ako sa kanya. Sa totoo lang kasi ay mas malakas ang dating niya kesa sa asawa kong si Cleo. Alam ko na masama ang ipagkumpara ang dalawang tao pero pagdating talaga sa katawan at itsura ay masasabi ko na napag-iwan na si Cleo. Kung dati ay balingkinitan ang kanyang katawan, nawala na ang magandang hubog noon at napalitan ng 3 patong na bilbil. Pati na ang mga braso at binti niya ay pumuputok na rin halos sa taba. Hindi na nga rin siya nagsusuklay noon kapag magkasama kami sa bahay. Ganon pa man ay masasabi ko na maganda pa rin ang kanyang mukha. Kahit tumaba siya at medyo napabayaan ang kanyang sarili. Pero iba kasi talaga si Carla, Papa Dudut. Hindi lang siya gumanda kung hindi sumeksi pa talaga. Hindi halata ang wrinkles sa kanyang mukha, hindi kagaya ng asawa ko. At hindi rin kababakasan ng bilbil ang kanyang katawan sa tuwing nakasuot siya ng leggings at medyo fitted na sando sa bahay. Papa Dudut, alam ko na mali talaga ang kung ano man itong atraksyon na nararamdaman ko para kay Carla. Pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Pero hanggang pasimpleng tingin lang naman ang ginagawa ko sa kanya. Noon kapag nag-e-exercise siya sa loob ng bahay namin, ay mga nakaw na sulyap lang dahil ayokong mahalata niya na medyo naaakit niya talaga ako sa mga ginagawa niya. Papa Dudut, naging maayos naman ang lahat sa unang taon ng pagtira ni Carla sa bahay namin. Mabuti naman kasi siyang makisama sa akin at sa mga anak ko. Hindi rin siya nahuhuli sa bayad sa upa at naging madalas pa ang pag-uwi niya ng mga pagkain sa bahay. Kapag wala rin siyang pasok sa trabaho ay siya ang nagpipresenta na magluto ng mga kakainin namin. Papa Dudut, nagpapasalamat pa nga ako noon
at may isang Carla ako na nakakasama sa bahay. Kahit paano kasi ay may tumatayong nanay-nanayan sa bahay at pabor ito para sa mga anak kong puro babae. Lalo na sa panganay kong si Sheena na noon ay malapit ng mag-10 taong gulang. Alam ko naman kasi na kailangan pa rin ng nanay ng mga anak ko habang lumalaki sila. At dahil kay Carla ay pansamantalang napapawi ang pangungulila nila sa pagkakaroon ng isang nanay. Ganon pa man, Papa Dudut, ay hindi naman napawi ang pangungulila ko sa asawa ko. Lalo na nang malaman ko na nag-extend ng 1 taon ng kontrata ni Cleo sa Middle East. Nalaman ko yon nang minsang tumawag siya sa akin para sabihin ang tungkol sa bagay na yon. Dinoble daw kasi ng kanilang amo ang sweldo niya para lamang pumayag siya at nanghihinayang daw siya sa kikitain niya. Nangako naman siya, Papa Dudut, na 1 taon na lamang daw talaga at uuwi na siya ng Pilipinas. Sobrang sama ng loob ko noon, Papa Dudut. Ang dating kasi sa akin ng ginawa niya ay parang hindi niya man lang ako nami-miss. Na parang ayos lang sa kanya kahit matagal kaming magkalayo. Kaya nga kesa awayin ko pa siya sa video call na yon ay binabaan ko na lamang siya ng tawag. Sinubukan niya pa akong kontakin sa cellphone ko pero hindi ko na rin sinagot pa. Ayoko na muna kasi siyang kausapin noon dahil alam ko na lalaki lamang ang away sa pagitan naming dalawa. O Steve, bakit ka naman nagsosolo ng inom dyan? Ikaw pala yan, Carla. Akala ko nagising ang isa sa mga anak ko eh. Kanina pa sila tulog. Doon kasi ako galing sa kwarto nila. Yun kasing bunso mo, nagpapa-baby. At gusto na basahan ko muna siya ng kwento hanggang sa makatulog siya. Ayun, tatlo-tatlo silang nakikinig sa akin hanggang sa makatulog na nga sila. Talaga? Salamat ha. Para sa mga ginagawa mo sa anak namin ni Cleo. Ikaw na nga ang nangungupahan dito sa amin at palagi kang may dalang pasalubong para sa mga bata. Tapos ayan, nagpapakananay ka pa sa kanila. Wala yun. Gusto ko rin naman tong ginagawa ko sa mga bata. Paraan ko na rin kasi to para hindi ko masyadong mamiss ang mga anak ko na nasa probinsya. Mabalik ako sa tanong ko. Bakit nga pala nagsosolo ka dito ng inom? Medyo nagkatampuan kasi kami ng pinsan mo eh. Nag-extend kasi siya ng 1 pang taon na kontrata dun sa trabaho niya. Ang usapan namin, 2 taon lang siya malalayo sa amin ng mga anak niya. Alam ko naman na medyo maliit pa lang naiipon namin mula na magtrabaho siya sa Middle East. Pero ayoko na kasi sanang mas tumagal pa ang paglayo niya sa amin eh. Ano ba kasi ang dahilan at ayaw mo talaga na umalis siya? Bago kasi umalis si Cleo, nakwento niya sa akin na pinagtalunan niyo din daw ang desisyon niya na magtrabaho abroad. Malaki naman ang kita doon kumpara dito. Kaya siguro mas okay na kung hayaan mo na lang siya na mag-extend pa siya ng 1 taon. Mabilis lang naman ang panahon. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Pareho kayo ni Cleo. Bukod sa takot na nararamdaman ko na baka maagaw siya sa akin ng iba, may pangangailangan din naman ako bilang asawa niya. Hindi niya naiisip yun eh. Oh, bakit mo ko tinatawanan? Seryoso ako sa mga sinasabi ko. Paano? Parehas tayo ng problema. Kaya nga alam mo, naisip ko, bakit kaya hindi natin pagsaluhan ang problema na to? Alam ko naman kung ano ang tinutukoy mo eh. Sandali lang, Carla. Huwag kang masyadong dumikit sa akin kasi baka makita tayo ng mga bata eh. Tulog na nga sila, kaya huwag ka nang mag-alala. Carla, sandali lang. Malito eh. Itigil mo nga paghalik mo sa akin. Walang mali dito, kaya pagbigyan mo na ako. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ito makakarating sa pinsan ko. Kaya enjoy na lang natin ang pagkakataon na to. Papadudod sa maniwala kayo at sa hindi ay sinubukan kong pigilan ang mainit na eksenang pwedeng mamagitan sa amin noon ni Carla.
Paulit-ulit kong sinisigaw sa isipan ko na mahal ko si Cleo at ang pamilya ko kaya ayokong magkasala sa asawa ko. Na hindi po pwedeng masira ang pamilya ko kaya kailangan kong pigilan si Carla sa ginagawa niya. Pero dahil nakailang bote na rin ako ng alak noon at aaminin ko na medyo sabik rin talaga ako sa bagay na yon, ay hindi ko na napigilan pa si Carla at ang sarili ko. Papadudod sumagot na ako sa mga halik sa kanyang hanggang sa sumama na nga ako sa ginawa niyang paghila sa akin papunta sa kanyang kwarto. At doon ay pinagsaluhan namin ang isang mainit at masarap na kasalanan. At aaminin ko na sobrang nag-enjoy talaga ako noon, Papadudot. Dahil na rin sa husay ni Carla pagdating doon. At pagkatapos nga namin sabay na mailabas ni Carla ang init mula sa aming katawan, ay isang pangako rin ang binitawan ko sa sarili ko. Na hindi na ako uulit pa sa makamundong kasalanang yon. Muli rin naman kaming nagkaayos kaagad ni Cleo nang tumawag siya kinabukasan. Wala na rin naman ako magagawa pa kung gusto niya talagang mag-extend ng 1 taon pa sa kanyang trabaho. Nakapirma na siya ng kontrata at hindi na yon pwedeng bawiin o baguhin pa. Kaya naman sinabi ko na sa kanya na maghihintay na lang ulit ako at ang mga anak namin ng 1 pang taon para makasama namin siya sa bahay. Ayos na ang lasa nitong fried rice ko. Sigurado magugustuhan to ng mga bata. Uy! Good Carla! morning. Oh, bakit parang nakakita ka ng multo? Saka nasa na ang good morning kiss ko? Huwag ka mag-alala, hindi ako bad breath sa umaga. Sandali nga. Bumitiw ka muna sa pagkakapulupot mo sa bato ko. Oh, bakit? Hindi ba gusto mo na nilalaro tong batok mo? Ang lakas kaya ng kiliti mo dito. Oo nga, kaya lang. Baka kasi magising na ang mga anak ko at makita nila tayo. Hindi pa sila magigising dahil masyado pang maaga. Kaya nga lumabas kagad ako ng kwarto ko Alam mo na, para makapagpainit tayo pareho bago mag-almusal. Papa? Ninang Carla? Sheena, anak? Gising ka na pala. Kanina ka pa ba dyan sa may tabi ng lamesa? Hindi naman po masyado. Pero Papa, ano pong ginagawa ni Ninang sa inyo? Wala. Ano lang, may tinitingnan lang siya sa leeg ko. Oo, tama. May tiningnan lang ang ninang mo sa leeg ko kasi namumula to kanina Mabuti pa, umupo ka na dyan at dadalhin ko na dyan sa lamesa ang pagkain para sa almusal ninyo. Gigisingin ko na lang po muna ang mga kapatid ko. Sige anak. Carla, ano ba? Itigil mo na nga yung pangaharot mo sa akin. Halos makita na nga tayo ng anak ko. Yun nga ang exciting, yung nagtatago tayong dalawa. Tsaka saglit lang naman to, promise. Ganito na lang. Tanghali naman ang pasok mo, hindi ba? Ituloy na lang natin ito mamaya pag alis ng mga bata. Para hindi tayo nagmamadali. Tawak natin ang oras natin. Mabuti pa, sumabay ka na lang muna sa kanila mag-almusal. Halika na. Papadudot na guilty talaga ako nang muntika nang makita ng panganay ko ang kalaswaan na ginagawa namin ng ninang niya. Nagilty ako pero natalo pa rin ako ng init at bumigay sa ginagawang panunukso sa akin ni Carla. Iba kasi talaga siya. Magpainit at magbigay ng ligaya. Mahirap iwasan at tanggihan. Yung tipo na parang ako pa ang magsisisi kapag tinanggihan ko ang ginawa niya sa akin. Kaya sinabi ko na lamang na maging mas maingat sana kami ni Carla sa ginagawa naming kaharutan dahil ayoko rin na makita yon ng mga anak ko at magsumbong sa asawa ko.
Naiintindihan naman daw ni Carla ang sitwasyon dahil ayaw niya rin daw na masira ang samahan nila ni Cleo bilang malapit na magpinsan. Ginawa niya lang daw yon dahil kagaya ko ay may pangangailangan din daw siya na matagal nang hinahanap ng kanyang katawan. Kaya naman papadudot naging malinaw po sa aming dalawang lahat. Wala kaming relasyon. At tanging ang paglabas lamang ng init ng aming katawan ang pakay namin sa isa't isa. At ng mga oras na yon ay sigurado ako sa aking sarili na isang babae pa rin ang tanging nilalaman ng puso ko. Si Cleo lang at wala ng iba pa. Kaya hindi pwedeng malaman ni Cleo noon ang kung ano man ang ginagawa namin ni Carla habang natutulog ang mga anak ko sa kanilang kwarto. Papadudot may oras noon na muli akong nangako sa sarili ko na iiwasan ko na ang makamundong kasalanan na pinagsasaluhan namin ni Carla. Na hindi ko na i-entertain pa ang panunukso niya sa akin. Natatakot kasi talaga ako na makarating kay Cleo ang lahat at masira ang pamilya namin. Yon ang ayoko talagang mangyari. Ang mawala siya sa akin at ang mga anak namin. Pero papadudod sadyang mahirap talagang iwasan ang ginagawa ni Carla. Lalo na at nasa iisang bahay lamang kami. Madalas tuloy ay nakikita na kami ng ibang anak ko pero kaagad ko namang pinapahinto si Carla sa kung ano man ang ginagawa niya sa akin na kalaswaan. Mabilis din akong gumagawa ng dahilan sa mga anak ko at kaagad silang pinapapasok sa kwarto nila. Kapag nakakausap nila si Cleo sa video call ay wala namang kahit na anong binabanggit ng mga bata tungkol sa nakikita nila sa amin ni Carla na labis ko namang pinagpapasalamat. Kaya mas dumalas pa ang ginagawa naming kasalanan ni Carla. Hanggang sa gawin na rin namin yon sa mismong kwarto namin ng asawa ko at sa ibabaw pa ng kama namin ni Cleo. Nakaka-guilty pero masarap yung sarap na pakiramdam na pinapanalangin ko na sana ay wala ng katapusan. Muli naman akong nangako noon papadudot na oras na umuwi na si Cleo ay tuluyang ko na talagang tatapusin kung ano man ang namamagitan sa amin ni Carla. Steve, mamaya mo na tapusin yung pagliligpit mo. Halika muna sa kwarto at magpasarap muna tayong dalawa. Carla, mamaya ka na nga rin mangulit. Nakita mo na nga na ang dami ko pang kailangan ligpitin dito sa lababo. Pagkatapos ko dito, maglalaba pa ako at maglilinis pa ng bahay. Eto naman, napaka-KJ. Mamaya mo na nga gawin yung mga yan. Halika muna sa kwarto. Minsan na nga lang ako mawalan ng pasok sa trabaho habang nasa eskwelahan ng mga bata. Kaya sulitin na natin ang oras na to. Halika na. Alam ko naman na na-miss mo rin ang mga halik ko na to. Carla, mamaya na nga. Busy pa talaga ako dito sa ginagawa ko. Ako na nga lang muna ang trabahuin mo, mamaya na yan. Ipapasok ko na ang kamay ko sa shorts mo, ha? Uy! Mahal! Nandiyan ka ba sa... Cleo? Kailan ka pa nakauwi? Mga walang niya kayo! Mga hayop! Ikaw! Kailan mo pa ako ginagago? Kailan niyo pa ako winawalang niya ng babaeng yan? Napakawalang niya mong babae ka! Pinagkatiwalaan kita tapos ganito gagawin mo sa akin! Hayop ka! Nasasaktan ako! Masasaktan ka talaga sa akin dahil kakalbuhin kitang babae ka! Sabi ko losyang ka! Losyang pala ha? Walang niya ka talaga! Kaya pinagpalit ka ng asawa mo dahil dyan sa ugali at itsura mo! Tingnan mo nga yung sarili mo! Ikumpara mo yung lumba-lumba mong katawan sa sexy kong katawan! Kung magiging ganyan lang din ang itsura at ugali ko kagaya ng sayo, haliparot ka! Hindi ko nagugustuhin yan! Dahil nakakatiri ka! Mahal! Mahal, tama na yan! Huwag mo akong
lalong huwag mo ako matawag-tawag na mahal! Gago ka! Nandidiri ako sa'yo! Ang bababoy niya! Sige! Magsama kayo na makating ahas na yan! Babalik ako at kukunin ko ang mga anak ko! Napakagago niyong dalawa, mga hayop! Kakarmahin kayo! Lumbaluba! Tapacho! Baboy na biyana! Cleo, sandali! Mag-usap muna tayo! Steve! Hayaan mo na siya! Nandito naman ako eh! Hayaan mo na siyang umalis ng bahay na to! Carla, pwede ba? Bitiwan mo nga ako! Ako na lang ang piliin mo! Huwag mo lang sundan yung losyang mong asawa na mataba! Ano bang sinasabi mo? Alam mo naman na sa umpisa pa lang, wala akong kahit anong nararamdaman para sa'yo, hindi ba? Kailangan kita! Mahal na kita, Steve! Pero hindi nga kita mahal. At wala akong kahit anong espesyal na nararamdaman para sa'yo. Dapat alam mo yun sa umpisa pa lang. Dahil pinag-usapan na natin na magtitikiman lang tayong dalawa. Na ibibigay lang natin sa isa't isa pangangailangan ng katawan natin. Yun lang, Carla. Hanggang dun lang tayo. Hanggang dun lang ang usapan nating dalawa. At dapat malinaw yun sa'yo. Papa Dudut, hindi kaagad bumitaw si Carla sa pagkakahawak niya sa braso ko. Habang pilit na nakikiusap na siya na lang ang piliin at mahalin ko. Noong una ay medyo nagulat pa ako nang sabihin niyang may nararamdaman na siya para sa akin. Dahil ang buong akala ko ay pareho kami ng pagkakaintindi na walang kahit na anumang pwedeng ma-involve na feeling sa ginagawa namin. Na puro pagpapasarap lang ang pakay namin sa isa't isa. Kaya nga paulit-ulit ko siyang sinasabihan na mag-ingat kami sa kalokohan na ginagawa naming dalawa. Pero wala pala talagang mabahong lihim na hindi nabubunyag. Hindi ko na rin kaagad nasundan pa noon si Cleo dahil nakasakay na siya ng tricycle, dala ang maleta niya, Papa Dudut. Wala akong ideya na uuwi siya noon sa bahay namin. Kaya sobrang laki ng naging pagsisisi ko nang maabutan niya kami sa ganong eksena ni Carla. Yon talaga ang pinakakinakatakutan ko na mangyari sa lahat. Ang makita ni Cleo ang kalokohan na ginagawa namin ng kumare niya. Papadudot na lamang ko din noon mula sa isang kaibigan na sinundo ni Cleo ang mga anak namin mula sa eskwelahan at umuwi sila sa bahay ng nanay niya. Napaaga pala ang tapos ng kontrata niya sa Middle East at plano niya sanang sorpresahin ako at ang mga anak namin. Pero siya pala ang mas masosorpresa sa madadatnan niya sa bahay. Nang makita niya kaming nagyayapusan ng pinsan niyang si Carla. Nangangatog ang mga tuhod ko noon dahil sa matinding kaba na nararamdaman ko habang bumabiyahe ako para puntahan siya at ang mga anak namin. Mas lalo akong kinakabahan, Papa Dudut, sa tuwing iisipin ko na anumang oras noon ay baka makwento ng mga anak ko ang nakikita nilang kalaswaan na ginagawa namin ni Carla. Na baka kapag nalaman na niya ang lahat ay mas lalo niya akong hindi na mapatawad. Papa, kayo po pala. Sheena, anak? Nandyan ba ang mama mo? Kakausapin ko lang siya. Pakitawag mo naman siya. Opo, nandito po siya pero galit na galit po siya sa inyo, Papa. Anak, sorry ah. Sorry sa naging kasalanan ko sa inyo. Papa, bakit po kayo umiiyak? Anong ginagawa mo rito? Bitiwan mo ang anak ko, wag mo siyang yakapin. Tangkapal din naman talaga ng mukha mo na sumunod pa dito. Sheena, pumasok ka sa loob. Doon kayo sa kwarto ng kapatid mo. Pero Mama… Sabi na pumasok ka na sa loob! Huwag na matigas ang ulo mo! Sige po. Cleo, please. Pumunta ako dito para magpaliwanag. Painggan mo muna ako. Ano ba bang kailangan mong sabihin at ipaliwanag? Yung lahat ng kababuyan at katarantaduhan na ginawa ninyo ni Carla? Cleo, I'm sorry. Sorry para saan? Steve, pinagkatiwalaan kita. Pinagkatiwalaan ko kayong dalawa. Ako na nga yung nagpapakahirap magtrabaho sa abroad tapos ano? Ito pa igaganti mo sa akin? Inaamin ko naman eh.
Naging mahina talaga ako dahil lalaki ako. At alam mo na bilang isang lalaki, meron akong pangangailangan. Lecheng pangangailangan yan! Sa tingin mo ba ako hindi nangailangan? Tao lang din ako. Pero ang kaibahan natin, tiniis ko lahat. Kasi iniisip ko kayo ng mga anak natin. Ang gago mo, Steve! Sa maniwala ka at sa hindi, si Carla ang lumapit sa akin. Pinilit ko naman siyang iwasan eh. Kaya lang Nangati ka rin. Idadahilan mo pa talaga na siya ang lumapit-lapit sa'yo? Ang sabihin mo, pareho lang kayong makati ng Carla na yon. Ang kapal din naman talaga ng mukha niyong dalawa. Ang bababoy niyo. Wala kayong pakialam kahit nakikita ng mga batang ginagawa niyong dalawa. hindi totoo yan. Anong hindi? Palalabasin mo pa na sinungaling ang mga anak natin? Lalo na si Sheena na ilang beses kayong nakita na nagkukulong sa kwarto natin. Sa kwarto pa talaga nating mag-asawa. Anong klaseng mga tao kayo? Pinapakita niyo talaga ang mga kababuhay niyo sa mga bata, Steve! 3 ang anak natin! 3 babae! Cleo, sorry. Sorry talaga. Patawarin mo ako. Alam ko naman na nagkasala ako eh. Gagawin kong lahat para mapatawad mo ako. Magbabago na ako. Hindi ko na uulitin yun. Please, Cleo. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa buhay ko kapag nawala kayo sa akin ng mga anak natin. Dapat inisip mo yan bago ka gumawa ng kalokohan. Dahil ako, wala akong ibang ginawa at inisip noon kundi ang mapabuti ang buhay ng pamilya natin. Alam ko naman na ayaw mong umalis ako at magtrabaho sa malayo. Pero para sa atin din naman to, Steve. Para sa mga anak natin. Tiniis ko lahat ng pagpapahirap sa akin sa trabaho. Tapos makikita ko, nagpapakasarap ka lang pala sa ibang babae. Sorry din, Steve, pero hindi na kita mapapatawad pa. Hindi na kailanman. Kaya wag mo na sasayangin ang oras mo na bumalik-balik pa rito dahil hindi na kami babalik ng mga anak mo sa bahay na yon na paulit-ulit ninyong binaboy ni Carla! Papadudot kahit na ilang beses pa akong lumuhod at magmakaawa kay Cleo ng araw na yon, ay hindi niya tinanggap ang paghingi ko ng tawad. Bumalik-balik ako sa bahay nila pero hindi niya na ako hinarap pa. Tanging ang nanay na lamang niya ang nakipag-usap sa akin para sabihin na ayaw na akong makita pa ni Cleo. Dahil sa sama ng loob ko noon, Papadudot, ay nagpakalunod ako sa alak bago muling bumalik sa kanila. Sumigaw ako ng sumigaw, umiyak at nagwala sa labas ng bahay nila habang nakikiusap na sana ay harapin ako ng asawa ko. Lumabas noon si Cleo pero pilit lang akong pinagtabuyan. Hanggang sa ipabarangay na ako ng mga kapitbahay nila dahil daw sa ingay na ginagawa ko sa lugar nila. Nang bumalik ako sa bahay namin ay naabutan ko noon si Carla at naghihintay sa akin. Siya naman ang pilit kong pinapaalis sa bahay at buhay ko. Itinatako sa isipan ko na kailanman ay hindi darating ang araw na pipiliin ko siya dahil si Cleo lamang ang mahal ko at ang mga anak namin. Sinabi ni Carla noon na pwede naman daw siyang maghintay na mahalin ko rin siya. Pero dumating po ako sa punto na sobrang galit ko sa kanya at sa sarili ko ay napagbuhatan ko na siya ng kamay dahil na rin sa pangungulit niya. Doon ay parang nagising siya at galit na sinabi sa akin na bagay lamang daw ang ginawang pag-iwan sa akin ng asawa ko. Dahil wala daw talaga akong kwentang lalaki at walang isang salita. Kinuha na niya ang lahat ng mga gamit niya at umalis na siya ng bahay. Mula noon ay wala na akong kahit na ano pang narinig na tungkol sa kanya. Sobra-sobra po ang pagsisisi ko noon, Papadudot, para sa naging katangahan at karupukan ko. Sinayang ko ang magandang relasyon namin ng asawa ko pati na ang mga pangarap namin para sa pamilya ko. Inisip ko noon na sana ay nagpakatatag ako at umiwas sa lahat ng tukso.
dapat ay iningatan ko ang tiwalang ibinigay niya sa akin. Dahil yun na lamang naman ang pwede kong isukli sa lahat ng pagtatrabaho, pagsusumikap at pagsasakripisyo ni Cleo para sa amin ng mga anak namin. Yun lang ang pwede kong ibigay sa kanya sa oras na bumalik siya noon pagkatapos ng ilang taon na pagtatrabaho niya sa malayo. Pero ganun po talaga siguro ang buhay, Papa Dudut. May mga bagay tayo na nagagawa na sobra-sobra nating pinagsisisihan. Lalo na kung hindi na tayo nabigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Papa Dudut, ngayon po ay 2 taon na kaming magkahiwalay ng asawa ko. Hindi man sa papel pero hindi niya na po ako itinuring pa na asawa niya. Labag man sa loob ay pumayag na rin ako na ibenta ang bahay na malapit na sana naming matapos na hulugan. Pati na rin ang ilang mga gamit doon. Pinaghatian namin ang pera ng lahat ng pinagbentahan at nagkasundo na rin na hindi na kami muli pang magsasama bilang mag-asawa. Kaya naman dumadalaw-dalaw na lang ako sa mga anak ko para makita sila. Nakikitira na lamang ako ngayon sa isang kamag-anak at pumapasada ng tricycle para magkaroon ng sariling pera. Papa Dudut, aaminin ko na minsan ding pumasok sa isipan ko noon na tapusin na lamang ang buhay ko dahil sa mga nangyari sa akin. Pero mas malaki po ang takot ko sa pwedeng maging parusa sa akin ng Diyos kung sakali mang gawin ko yon. Kaya ngayon ay nagpapakatatag na lamang ako. At hindi man para kay Cleo dahil mukha talagang wala ng pag-asa na mapatawad niya ako. Yun ay para na lamang sa mga anak naming 2. Pilit pa rin akong lumalaban sa buhay, Papa Dudut. Lalaban ako hanggang meron akong 3 anak na kinakapitan at pinagkukunan ng lakas ng loob para mabuhay. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, ang inyong forever ka-barangay at kapuso, Steve. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. May kanya-kanya tayong paniniwala pagdating sa kasal. Ang iba sinasabi na ito ay sagrado at hindi kailanman dapat mawalan ng bisa. Meron namang naniniwala na ito ay kontrata lamang na pwedeng mabago, masira o mawala ng kapangyarihan na pagtibayin ang pagsasama ng 2 taong nagmamahalan. Dear Papa Dudut, hi po sa inyo at sa mga kabarangay na nakikinig ngayong tanghali. I'm Ali, 36 years old, nakatira dito sa Bulacan at nagtatrabaho sa isang finance company. College pa lamang ako ay paborito na kayong DJ, Papa Dudut. Pati na itong programa ninyo na Barangay Love Stories. Kasi palagi kayong maraming aral na naiiwan bago matapos ang sulat na inyong binabasa. Kaya naman ito, naisipan ko na rin po na magbahagi ng aking sariling kwento. Papa Dudut, medyo may pagka-workaholic akong klase ng tao. Noong makapagtapos ako ng pag-aaral, nag-focus talaga ako sa pagtatrabaho. Ako pa naman yung tipo ng tao na palaging may goal pagdating sa trabaho. Dapat kada 2 taon ko sa kumpanya ay napopromote ako. Kapag hindi tumaas ang posisyon ko ay nagre-resign talaga ako at alam ko kasi sa sarili ko na mahusay naman ako at malaking asset sa isang kumpanya. Kaya malakas ang loob ko. Bukod sa pagtatrabaho at kung ano-ano pang pinagkakabalahan ang pag-gym naman ang isa sa mga pampalipas oras ko. At doon ko nga nakilala si Ricky na isang fitness coach sa gym na madalas kong pinupuntahan, Papa Dudut.
O ano, masakit pa ba tong paa mo, Ali? Hindi na masyado. Sigurado ka? Oo, coach. Baka gusto mong dalhin na kita sa ospital para ma-check up tong paa mo. Hindi na. Kasi hindi naman ganun kabigat yung tumama na barbell plate dito sa paa ko. Buti nga, hindi talaga sa mga daliri ko sa paa bumagsak kasi pag nagkataon, may paglalamayan ako ng mga kukumamaya sa bahay. Salamat nga pala dito sa kinuha mong ice bag. Wala yun. Mabuti na lang hindi pa ako nakakauwi. Kapag ganitong oras kasi, madalas wala nang coach na nagbabantay dito sa gym. Gantong oras din kasi masarap pumunta sa gym kasi wala masyadong tao. Bakit? Takot ka ba sa tao? Hindi no, kung takot ako sa tao, dapat hindi kita kinakausap ngayon. Malay mo, hindi pala ako tao. Ewan ko sa'yo. Pero bakit nga palagi kang mag-isa kapag pumupunta ka dito sa gym? Sino namang isasama ko wala naman akong kapatid. Kaibigan mo o kaya boyfriend mo? Ay nako coach, gusto mo lang yatang itanong kung may boyfriend ba ako o wala eh. Uy, hindi ah. Masyado kang advance mag-isip. Pero pwede mo naman sagutin yung tanong. Wala akong boyfriend. At wala rin naman akong masyadong kaibigan kaya wala rin talaga akong isasama dito sa gym. Isa pa, masayang mag-gym nang wala masyadong kinakausap. Hindi naaabala yung mga workout na plano kong gawin. So nakakaabala pala ako sa'yo ngayon. Hindi no. Ako nga yung nakakaabala sa'yo. Ang sabi mo kasi kanina, dapat pauwi ka na, di ba? Oo nga, dapat. Pero nang makita kitang pumasok kanina dito, nag-decide ako na hintayin ka na lang muna matapos workout mo. Bakit naman? Wala lang. Siguro nahulaan mo na mababagsakan ako ng plate sa paa, no? Hindi. Ang totoo kasi, matagal na rin kitang gusto makausap ng kagaya nito. Hindi lang ako makalapit kasi nga may pagkasuplada ka. Uy, coach, nginingitian naman kita. Oo nga, pero hindi man lang umaabot ng 3 seconds yung ngiti mo sa akin tapos umiiwas ka na kaagad ng tingin. Mabuti na lang pala talaga na bagsakan ng plate tong paa mo. Nagkaroon tuloy ako ng chance na maglakas loob na lapitan ka. Grabe, ang sama mo, coach. Joke lang. Gusto mong magkape? Di mo na rin naman matatapos workout mo kaya magkape na lang tayo. Pwede naman. Hindi na rin masyadong masakit tong paa ko kaya makakalakad na ako. Kaya lang hindi ko gusto yung lasa ng kape sa coffee shop na katabi nitong gym eh. Ang tabang ng Robusta coffee nila. Walang katapang-tapang. Gusto mo ng matapang na kape. Sakto, may alam ako na mas masarap na coffee shop. Ayan, sige, go ako dyan, coach. Ricky na lang. Huwag mo na akong tawaging coach, feeling ko nakakatanda masyado eh. Halos magkaedad lang naman tayo. Okay, tara na Ricky. Sige, alalayan na kita. Papa Dudut, hindi naman talaga kami masyadong close ni Ricky. May pagkasuplada rin kasi ako kagaya nga ng sabi niya. Pero dahil fitness coach nga siya doon sa gym ay medyo nakakangitian ko na rin siya. Hanggang sa makita niya na nabagsakan ng 1.25 kilograms na barbell plate ang paa ko. Nabitawan ko kasi yon nang ilalagay ko sana sa isang equipment na gagamitin ko. Mabuti na lamang at hindi yan masyadong tumama sa mga daliri ko sa paa, kung hindi ay baka namatayan ako ng kuko o Papa Dudut. Kaagad naman ako nilapitan ni Ricky at tinulungan na makaupo. Wala rin kasing masyadong tao noon sa gym kasi paggabi na. Ganon oras ko rin gusto mag-gym para hindi ako masyadong naiingayan. Papa Dudut, yun ang simula ng pagiging totoong close namin ni Ricky hanggang sa manligaw na nga siya sa akin. At dahil type ko rin naman siya, hindi ko na pinatagal pa at sinagot ko na rin siya. Naging suwabe lang ang relasyon naming dalawa na hindi ko na malayang umabot na rin ng 3 taon at doon na nga namin naisipan na kumuha ng bahay na para sa aming dalawa, Papa Dudut. Nakaupo rin dito sa sofa.
Grabe, nakakapagod tong araw na to. Sobra. Gusto mo bang magmerienda? Magtitimpla na ako ng juice saka may tinapay pa dun sa kusina. Ilalabas ko na dito sa sala. Mamaya na, dito ka na lang muna sa tabi ko. Mas gusto ko na magkwentuhan na muna tayo kaysa magmerienda. Sige. Pero grabe, ang dami nating gamit na pinasok dito sa bahay. At karamihan doon mga gamit mo, baby. Dinala mo yata yung laman ng 3 cabinet nyo sa bahay. Uy, grabe ko naman, baby. Madami lang talaga akong damit, saka dinala ko na rin yung ibang mga gamit ko sa bahay para hindi ko na masyadong kailangang umuwi doon. Ayos lang yon, baby. Kasi bahay naman natin tong dalawa eh. Lahat ng gusto mong ilagay na gamit dito, ilagay mo lang ng ilagay. Pero nakakatuwa, no? Halos nasusunod natin lahat ng mga plano natin. Ang galing mo kasing mag-handle ng pera. Marunong naman akong mag-ipon, pero medyo magastos din kasi talaga ako. Halata nga, kasi ang dami mong damit at bag na dinala dito sa bahay natin. 4 na kahon ata yun. Ikaw kanina mo pa pinagdidiskitahan ng mga gamit ko. Uy, hindi naman. Napansin ko lang kasi. Pero tama ka sa sinabi mo. Hindi naman talaga ako kuripot pero para sa akin, kailangan na palaging nakaplano kung saan mapupunta yung bawat kinikita natin sa trabaho. Para hindi tayo magtaka kung bakit nauubos ka agad bigla, di ba? Alam natin kung saan natin ginagastos yung bawat sentimo ng sweldo natin. Diyan naman talaga ako bilib sa'yo, baby. Napakasipag mong gumawa ng plano. At marami pa tayong gagawing mga plano na magkasama. Oo, baby. Kagaya ng pagbabakasyon natin sa iba't ibang parte ng Pilipinas o kaya pwede rin sa abroad. Tapos yung pagbili natin ng kotse kapag medyo nakaluwag-luwag na tayo. Saka pati na yung… Pagpapakasal nating dalawa. Ha? Oh, bakit parang nagulat ka? Siyempre kasama yung pagpapakasal sa mga magiging plano natin. Oo, pwede namang kasama yung kasal. Anong pwede naman? Dapat talaga kasama yun. Pwera na lang kung hindi pa ako yung nakikita mong lalaki na gusto mo makasama habang buhay. Siyempre, ikaw lang at wala nang iba. Ano lang kasi, parang medyo maaga pa para pag-usapan natin ang tungkol sa bagay na yan. Baby, hindi na tayo bumabata. Pwede na nga tayong gumawa ng bata eh. Sira ka talaga. Pinatatawa lang kita kasi parang naging seryoso ka bigla. Medyo nakakagulat lang naman kasi yung sinabi mo. Anong nakakagulat doon magkasama na nga tayo sa iisang bahay. As in bahay nating dalawa. Kaya sa tingin ko, kailangan na rin nating isama sa mga plano natin yung pagpapakasal. Kasi doon din naman tayo papunta eh. Baby, medyo nagugutom na pala ako. Parang gusto ko ng pizza. Tatawag lang ako para maka-order na ako ng merienda natin. Wait lang Papadudot, para sa akin ay okay naman ang ganong setup ng relasyon namin ni Ricky. Hindi namin kailangang madaliin ang mga bagay-bagay. May damang oras para sa lahat. Lalo na at ramdam ko naman na pareho kaming seryoso ni Ricky sa isa't isa. Kaya mas pinagbuti na lamang namin na mag-focus sa kung anuman ang meron kami na mga oras na yon. At sa kanya-kanya naming mga trabaho. Part-timer nga lang pala si Ricky sa pagiging fitness coach at kagaya ko ay nag-uopisina rin siya. Naghati kami sa mga gastusin sa bahay, hulog sa bahay at pati na rin sa pagbabayad ng kotse na kinuha na rin namin noon. Nakakatuwa siyang kasama sa bahay kasi matipid siyang tao. Kaya mas naging wise din tuloy ako pagdating sa paggastos. Hindi niya naman ako hinihigpitan pero pinapaalala niya sa akin yung mga mas importanteng bagay na kailangan kong paglaanan ng pera. Iba na rin talaga yung may partner ka. Kesa wala akong ibang iniisip noon kung hindi ang paggastos para sa sarili ko, papadudot. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papadudot, hindi ko alam kung nagkataon lang ba o talagang swerte yung naging pagsasama namin ni Ricky. Dahil ilang buwan lang ang lumipas ay magkasunod kaming na-promote sa kanya-kanya naming trabaho. Para tuloy umayon ang lahat sa mga plano namin. Para tuloy umaayon ang lahat
sa mga gusto namin sa buhay. Lumaki ang ipon namin tapos ay nakabili pa kami ng mga bagong gamit sa bahay. Ang sarap pala ng feeling na nakikita mo yung mga napupundar mo sa loob ng isang bahay. Hindi kagaya ng ginagawa ko dati na puro pagkain at pang shopping lang ang madalas kong pinagkakagastusan. Noong mga panahon na yon ay mas pinaghahandaan namin ni Ricky ang future naming dalawa. Since nagsasama na kami sa isang bahay na parang tunay na mag-asawa ay alam kong hindi rin imposible na magkaroon kami ng anak. Kahit pareho kaming nagkokontrol pagdating sa pagsisibing. Hindi pa rin namin masasabi noon ang pwedeng mangyari. Yun din ang isa sa gustong paghandaan ni Ricky, yung magandang buhay na maibibigay namin sa magiging anak namin, Papa Dudut. Aga nating nakarating dito sa office namin ah. Hindi rin kasi masyadong traffic ngayon. Oo nga. Baka malate pala ako sa pag-out mamaya. Patapos na kasi ang buwan kaya marami kaming kailangan tapusin para ma-meet yung deadline namin. Sakto pala kasi may overtime din kami mamaya. Talaga? Parehas pala tayo. Tambak din kasi ang trabaho namin sa opisina eh. Kaya nga weekends na lang ako nakakapag-duty sa gym. Okay, chat na lang kita mamaya pagtapos ng shift ko. Baba na ako ng kotse, baby. Okay baby, ingat ka ah. I love you. I love you too. Ingat ka sa pag-drive. Bye! Ali, sandali! Oh, Lydia! Ang aga mo yata ngayon. Walang traffic eh. Teka, bakit parang ang gulo ng buhok mo? Ay, naku! Nakalimutan ko palang magsuklay. Hinatid ko kasi yung mga anak ko sa school bago ako dumiretso dito. May program sila mamaya kaya ang dami ko inasikasong mga gamit nila. Hindi ka hinatid ng asawa mo? Ay, wala siya sa bahay eh. Nasa out of town seminar kaya mag-isa lang ako nag-asikaso sa mga anak namin. Mahirap nga yan, lalo na 3 pa ang anak ninyo. At pare-pareho pa silang nasa elementary. Eh, ikaw ba? Anong ako? Kailan ka lalagay sa tahimik na buhay? Ha? Tahimik naman ang buhay ko ah. Alam ko, ang ibig kong sabihin, kailan ka magpapakasal? Kayo ni Ricky. Kailangan pa ba yun? Ang alin? Ang magpakasal? Abay oo naman ano. Paano kayo gagawa ng mga anak niya kung hindi pa kayo kasal? Kailan pa naging requirement ang kasal para magkaroon kami ng anak ni Ricky? Ibig sabihin, okay lang sa'yo na magkaroon kayo ng anak kahit hindi pa kayo kinakasal ni Ricky? Oo naman. Wala naman ako nakikitang problema dun. Bakit kasi ayaw mo pang magpakasal? May sarili na kayong bahay at sasakyan na. At saka kasal na lang talaga ang kulang sa inyong dalawa. Choice namin yun. Choice nyo o choice ni Ricky para magbuhay binata siya? Choice naming pareho yun. Na hindi namin dapat pinipressure ang sarili namin tungkol sa bagay na yan. Nagkakaedad na rin kayong dalawa. Bakit hindi nyo simulang planuhin man lang? Wala rin naman kasi ako nakikita na dahilan para madaliin ang mga bagay lalo na ang tungkol sa kasal. Saka sa setup namin ngayon, parang gano'n na rin naman yun. Mag-asawa na rin kami sa paningin namin at ng ibang tao. Iba pa rin kasi yung may sumpaan kayo sa harap ng Diyos o kaya may pinangahawakan na marriage contract. Marriage contract na pwede rin namang mapawalang bisa anytime. Hindi rin ah. Wala namang divorce dito sa Pilipinas. Wala nga pero may annulment naman tayo. Kaya para sa akin, wala ring saysay ang kasal na yan. Kasi nga anytime, pwede rin namang mapawalang bisa ang kasal. Isa pa, kontrata lang naman yan. Kung sa ibang babae ay napaka-importante ng kasal, iba ako, Papa Dudut. Iba ang paniniwala ko pagdating sa bagay na yon. Siguro kasi madali rin akong makontento kaya kontento na rin ako sa kung ano man ang estado ng relasyon namin ni Ricky. Saka para na rin naman kami mag-asawa talaga noon. Magkasama sa bahay na binili namin. May joint account kami sa bangko. Pinapaalam namin sa isa't isa kung may gusto kaming bilhin at kung ano-ano pa. Sapat na yon para masabi ko na masaya na ako sa buhay
Kasama ko si Ricky. Wala na akong ibang hahanapin pa lalo na at nagagawa namin ang mga gusto namin bilang magpartner. Nakakapag-travel kami sa iba't ibang parte ng Pilipinas tapos nakakapag-out of the country na rin kami. Minsan pinag-uusapan namin yung plano kapag nagkaroon na kami ng anak. Kung anong pangalan ang ibibigay namin sa kanya. Saan namin siya pag-aaralin at paano kami magiging magulang. Marami na kaming plano noon pero hindi kasama doon ang pagpapakasal, Papa Dudut. Grabe, ang sarap pa rin ng steak nila dito sa restaurant na to. Naku, sinabi mo pa. Ang tagal na natin nagsiselebrate ng anniversary natin dito pero hindi pa rin nagbabago lasa ng steak nila. At kung nagbago man, mas lalo lang sumarap. Pero ang dami na ring nagbago sa itsura nitong restaurant, no? Pati yung garden sa labas, tignan mo, oh. Ang dami ng mga bulaklak. Parang dati nga, ang konti lang ng mga halaman dyan eh. Nung unang beses kasi na nag-celebrate tayo ng anniversary dito, hindi pa ganito kalaki tong restaurant na to. Oo, hindi pa. Kasi medyo parang bagong bukas lang din tong restaurant na to noong mga panahon na yun. Naaalala ko na dapat hindi tayo dito magse-celebrate ng first anniversary natin eh. Nagka-problema lang kasi tayo dun sa isang restaurant na una nating pinuntahan. Nawala kasi yung reservation natin sa kanila tapos ang dami pang tao. Haba ng pila. At magulo pa talaga dun. Hindi organized ang mga staff. Tsaka parang hindi malinis yung mga table na malapit sa atin. Mukha lang talaga silang maganda sa mga post nila sa social media. Kaya minsan talaga nakakapeke yung mga nakikita natin sa social media eh. Kasi nilalagyan lang nila ng pangmalakasan na filter. Tama ka dyan, baby. Buti na lang talaga na-discover natin ang restaurant na to. Mukhang dito talaga tayo nakatadhana na mag-celebrate taon-taon. Ang relaxing din kasi ng ambience dito. Tsaka ang babait ng staff. Yun din siguro yung dahilan kung bakit napaganda at napalaki nila tong restaurant. Nakakatuwa, no? Nakita natin kung paano mas nag-improve to kahit 1 o 2 beses sa isang taon lang tayo pumunta dito. Pumupunta lang kasi tayo dito kapag may special event sa buhay natin. Kagaya ngayon. Na gusto ko pa sanang gawin na mas special. Anong ibig mong sabihin? Ali. Oh, para saan ang maliit na kahon na yan? May regalo ka na sa akin kanina, di ba? Oo nga, meron na pero iba to. Kasi kagaya nga ng sabi ko kanina, gusto kong gawin na mas special ang anniversary natin ngayon. Kasama ang singsing na to. Ali, will you marry me? Ricky. Alam ko na hindi mo masyadong gusto na pinaplano ang tungkol sa kasal. Pero gusto ko na rin kasi na mas mapatunayan sa'yo kung gaano kita kamahal eh. Matagal mo nang napatunayan sa akin yun. Kaya hindi mo na kailangan gawin to. Kailangan pa rin kasi gusto ko. Gusto kong pakasalan ka. Pero Ricky, hindi pa ako handa. Bakit hindi ka pa handa? Takot ka pa rin ba? Hindi ka pa rin ba sigurado sa akin? Hindi naman sa ganun. Ayoko lang na magkaroon tayo ng kontrata na matali sa isa't isa. Tapos mahihirapan lang din tayong kumawala sa huli. Bakit pa tayo kakawala kung sigurado naman na tayo sa isa't isa? Ayoko lang na masakal tayo sa kontrata ng kasal. Ricky, mahal kita. At alam ko na mahal mo rin ako. Hindi naman tayo aabot ng ganito katagal kung hindi natin mahal ang isa't isa. Pero, I'm sorry. Kasi sa ngayon, hindi pa talaga ako handa. Ayoko pa munang magpakasal. Papa Dudut, nakita ko ang lungkot sa mga mata ni Ricky nang tanggihan ko ang alok niya ng pagpapakasal. Bago ang gabi na yon ay nagpapahapyaw na siya sa akin na gusto na rin niyang magpakasal kami. Pero palagi kong sinasabi sa kanya na huwag yon ang gawin naming priority. Ang kasal naman ay nandyan lang yan. Kahit sino ay pwedeng magpakasal. Kahit saan, pwede ring magpakasal. Hindi namin kailangan madaliin ang mga sarili namin. Sinabi ko rin sa kanya na naniniwala ako na ang kasal ay parang kontrata lang din sa isang kumpanya na anumang oras ay pwedeng mapawalang bisa. Bakit pa magpapakasal ang dalawang tao kung sigurado naman sila sa nararamdaman nilang pagmamahal para sa isa't isa?
Pwede kasi na maging dahilan pa yon na makaramdam sila ng pagkasakal sa relasyon nila. Pwedeng magsawa kaagad sila at bigla ang maghiwalay lang din sa bandang huli. Kaya ang pinakamahalaga lang ay yung tapat dapat sila papadudot sa kanilang relasyon at totoong masaya sila sa bawat isa papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, masasabi ko na maswerte talaga ako sa partner ko na si Ricky kasi sobrang understanding niya. Hindi niya ako pinipilit sa mga bagay na hindi ko gusto o alam niya na hindi pa ako handang gawin. Kagaya na nga lang ng pagpapakasal. Oo, nasaktan siya at naramdaman ko yon kahit na hindi niya sabihin. Hindi naman kasi siya masalita pagdating sa nararamdaman niya, kaya naman natapos ang dinner namin sa maayos na pag-uusap hanggang sa makauwi kami ng bahay. Hindi na muna namin pinag-usapan ang pag-alok niya sa akin ng kasal. Sa relasyon kasi, papadudot, ay kailangang palaging mag-give and take ang dalawang tao. May isang iintindi at ang isa naman ang kailangang intindihin. Sa pagkakataon na yun ay maluwag na tinanggap ni Ricky ang naging desisyon ko. Ako ang iniintindi niya. Pabiro ko pa ngang sinabi sa kanya na sa oras na alam kong handa na ako ay ako na mismo ang mag-aalok sa kanya ng kasal, papadudot. Ito na ang kape nyo. Thank you, Mommy. Walang asukal yung kape mo, Ricky. Kasi alam ko na hindi ka mahilig sa matamis na kape. Salamat po, tita. Naalala niyo po pala. Kayo lang naman ang hindi masyadong nakakaalala sa akin. Kasi sobrang bihira niyong dumalaw dito sa bahay. Si Mommy, nagtatampo na naman. Hindi naman sa ganon. Mag-isa na lang din kasi ako dito sa bahay kaya medyo nalulungkot ako kapag hindi niyo ako dinadalaw. Mabuti na lang may mga bata na tumatambay dyan sa harap ng tindahan ko kaya nakakakwentuhan ko rin sila. Sorry po, medyo naging busy lang din po talaga kami sa trabaho. Alam niyo naman, kapag last week ng buwan, tad-tad kami ng deadline sa opisina. Ganon din sa trabaho ni na Ricky. Oo nga po, tita. Pasensya na po talaga kung pareho kaming naging busy ni Ali sa mga trabaho namin. Hindi hutuloy kami nakadalaw dito sa inyo noong nakaraang buwan. Okay lang yun. Ang mahalaga, alam ko na maayos kayo dun sa tinitirhan yung bahay. Ay, Ali, kukuha na ako nitong mahablangka na dala mo, ha? Sige lang, Mommy. Tita, pwede rin naman po na kayo ang pumunta dun sa bahay namin ni Ali. Kung gusto niyo po, dun na po muna kayo matulog sa amin. Gustuhin ko man, hindi pwede kasi walang magbabantay ng tindahan ko rito. Mommy, pagpahingahin nyo naman din yung tindahan nyo kahit paminsan-minsan lang para makapag-relax din po kayo. Kaya hindi namin kayo masama ni Ricky sa pagbabakasyon kasi hindi nyo maiwan yung tindahan nyo eh. Alam mo naman na mahal ko yung tindahan ko. Mula na mag-resign ako sa trabaho ko sa bangko, yan na ang bumuhay sa ating dalawa, Ali. Sa bagay, naging malaking tulong din naman po talaga yan sa atin, lalo na nung nag-aaral pa ako. Oo, kasi hindi naman na masyadong nag-aabot ng pera yung daddy mo mula nung maghiwalay kami. Ito bang mahablangka na dala mo? Ikaw ba mismo nagluto nito, Ali? Opo, medyo hindi nga po masyadong nabuo. Kaya ayan, malagkit yung texture. Sinunod ko naman yung recipe na nakita ko sa internet. Pero hindi ko pa rin nakuha yung texture na gusto ko sana eh. Masarap naman ang lasa, anak. Kulang lang to sa cornstarch at paghalo habang niluluto mo kaya hindi masyadong nabuo. Yun din nga ang iniisip ko eh. Kaya nga po mas okay na minsan, dun muna kayo sa bahay namin para mas maturuan niyo ako ng tamang pagluluto. Gusto ko kasi talagang matutunan yung pagluluto niyo ng mga kakanin. Sige, sa susunod kakausapin ko yung isang pinsan mo na magbantay ng tindahan natin para makapunta ako sa inyo. Pero kapag nagkaanak na kayo, baka doon na talaga ako tumira sa inyo. Sabi mo yan, Mommy, ha? Alam nyo, kakailanganin ko talaga ang tulong nyo pagdating sa magiging anak namin ni Ricky. Oo naman. Kailan nyo ba kasi plano magpakasal?
Baka matagal pa po yun, kaya huwag na lang po nating pag-usapan. Pinag-uusapan na rin naman natin ang tungkol sa pagkakaroon nyo ng anak. Bakit hindi na rin natin pag-usapan na magiging kasal nyo? Hindi pa rin naman po namin na pag-uusapan ni Ricky, kaya change topic na lang din po muna tayo. Anak, huwag mong sabihin na tungkol pa rin sa amin to ng daddy mo. Alam mo naman na… Mami, may juice pa po ba kayo? Parang gusto ko pong mag-juice na lang kasi medyo mainit pa lang panahon ngayon. Oo, meron. Saglit lang at ipagtitimpla kita. Ako na lang po, Mami. Punta lang ako sa kusina sandali. Babalik din po ako kaagad. Papa Dudut, aaminin ko na isa sa mga dahilan kung bakit ayokong magpakasal kay Ricky ay dahil sa mga magulang ko. First love ni Mama ang daddy ko, Papa Dudut. High school pa nga lang daw ay magkarelasyon na silang dalawa. Kaya naman na makagraduate sila at magkaroon ng maayos na trabaho ay kaagad na rin silang nagpakasal. Naging masaya naman daw ang pagsasama nila bilang mag-asawa lalo na nang dumating ako sa buhay nila. Wala nang araw silang mahihiling pa noon kasi kumpleto na ang pamilya namin. Hanggang sa napansin ko na napapadalas ang pag-aaway ni na mommy at daddy. Noong 14 years old na ako, Papa Dudut, pinag-aawayan nila mula sa malaki hanggang sa maliit na bagay. Kagaya na lamang ng mga gawaing bahay o kung sino sa kanila ang kukuha ng card ko sa school. Hanggang sa naghiwalay na nga silang dalawa, Papa Dudut. Buwan bago ako graduate ng high school. Imagine that. Ilang dekada na silang magkarelasyon at kung kailan mag-asawa na sila, kasal sa simbahan at may anak na, ay saka pa nila naisipan na maghiwalay. Walang nagawa ang kontrata ng kasal sa paglaho ng nararamdaman nila para sa isa't isa. Ilang beses ko rin pong narinig sa kanila noon na nagsisisi silang nagpakasal sila. At natatakot ako na dumating kami ni Ricky sa ganung point ng buhay namin, Papa Dudut. Gising ka pa. Siyempre, hinihintay kitang makauwi. Sakto, may dala akong shawarma dito para sa'yo. Oh, eto. Wow! Thank you! Ang tagal ko na rin nagkikrave nito. Bubuksan ko na tong paper bag ha. Kaya nga bumili ako na may madaanan akong shawarmahan kanina eh. Naalala ko kasi na gusto mong kumain yan pero wala ka namang mabilhan. Wala rin kasing malapit na tindahan dito o sa office namin. Kaya wala talaga akong mabilhan. Ang sarap nitong shawarma, baby. Thank you ulit. You're welcome. Kumusta pala yung kasal na pinuntahan mo? Ayos naman. Masaya yung kasal kasi nga ang tagal na rin magkarelasyon ng dalawang kaibigan ko na yon. Kumbaga, ang tagal na rin nilang hinihintay yung araw na makakasal sila. Saya naman. Sobra. Medyo naluha nga kami ng ibang mga kaibigan ko eh. Witness din kasi kami kung gaano kadami yung mga pagsubok na pinagdaanan nila bago sila makakasal. Sayang, hindi ako nakasama kanina. Okay lang yun. Biglaan din kasi kasal nila, kaya pati yung pag-invite nila sa akin, biglaan din. Ayun na nga eh. Kaya hindi rin na-approve ang request ko na vacation leave. Gusto ko pa naman sanang makita rin kung gaano kasaya yung mga kaibigan mo habang kinakasal sila. Pwede mo pa rin namang makita yun kapag tayong dalawa na yung ikakasal. Wait lang ah. Bigla akong nauhaw. May lata ng soft drink dyan sa paper bag. Binili ko kasama ng shawarma. Meron ba? Oo, meron. Uy, meron nga. Di ko napansin. Sige, sandali. Buksan ko lang to. Alam mo ba, baby? Tinatanong rin ako ng ibang mga kaibigan ko kanina kung kailan daw ba tayo magpapakasal. Oh, bakit ka naman nila tinatanong? Hindi pa naman ako buntis. Kaya rin bigla ang nagpakasal yung kaibigan mo kasi buntis na yung babae, di ba? Oo nga, pero mahal din naman nila yung isa't isa kaya dun din naman ang punta nila. Napaaga lang ng konti kasi nga ang plano nila
Sa susunod na taon pa talaga sila magpapakasal. Pero at least, nasa plano na talaga nila ang pagpapakasal. Ano namang ibig mong sabihin? Parang may iba kang gustong iparating sa akin ah. Wala naman. Naisip ko lang na bakit hindi na rin natin simulan ng pagpaplano para sa kasal nating dalawa? Ricky, sinabi ko naman na sa'yo na wala pa nga sa isip ko yan. Marami pa tayong ibang bagay na pwedeng planuhin para sa ating dalawa. Bakit hindi pa natin isama ang kasal dun? Kasi ayoko nga, okay? Ano bang mahirap intindihin dun? Ano rin bang mahirap intindihin sa gusto na kitang pakasalan kasi mahal kita, Ali? Alam ko naman na mahal mo ko. Pero pwede naman tayong magmahalan ng hindi nagpapakasal, di ba? Nang hindi tinatali ang relasyon natin sa isang kontrata. Hindi lang naman basta isang kontrata ang pagpapakasal eh. Pwes para sa akin, kontrata lang yon. Kontrata na pwedeng masira o mapawalang bisa anumang oras. Ricky, magiging honest na ako sa'yo. Sorry pero hindi talaga ako naniniwala sa kasal. Siguro nga, hindi pa talaga ako handa kagaya ng palagi kong sinasabi sa'yo. Pero kung mahal mo talaga ako, irerespeto mo yung desisyon ko. Papadudot nang kausapin ako ni na Mommy at Daddy tungkol sa plano nila noon na paghihiwalay. Isa lang ang naging tanong ko. Bakit nila naisipan na maghiwalay kung kailan may anak na sila? Humingi sila ng sorry sa akin at sinabi nila na nahihirapan na raw silang pakisamahan ng isa't isa. Hindi na raw kasi nila may balik ang pagmamahal nila para sa isa't isa, Papadudot. Pero nangako naman sila na magiging maayos pa rin ang pakikitungo nila sa bawat isa, lalo na bilang mga magulang ko. Umalis si Daddy sa bahay at naiwan ako na kasama si Mommy. Paminsan-minsan ay dinadalaw niya ako at lumalabas kami pero hindi nakasama si Mommy. Papadudot, ilang taon ang lumipas, nagkaroon na ng bagong pamilya si Daddy at si Mommy naman ay nanatiling single. Hindi na raw niya kailangan ng bagong karelasyon dahil kontento at masaya na siya na kasama ako. Dahil nagkaroon na ng ibang mga anak si Daddy ay lumit na ang sustento na ibinibigay niya kay Mommy para sa akin. Hindi naman yun naging problema kasi magaan ang buhay namin noon. Pero medyo natagalan ang pagproseso ng kanilang annulment. Kahit na hindi na nila mahal ang isa't isa ay nanatili silang nakatali at kasal pa rin. Naging komplikado pa ang sitwasyon. Lalo na magkaroon na nga ng bagong pamilya si Daddy. At doon ko talaga naisip na ang kasal naman pala ay hindi talaga simbolo ng pagmamahalan. Kasi kung oo, dapat hindi ng pamilya. Ayun nga lang, Papadudot, magkaiba kami ni Ricky dahil siya naman ay gusto niya na patunayan ang pagmamahal niya sa akin sa pagiging makulit pa rin siya sa mga sumunod na araw, linggo at mga buwan. Hanggang sa nagiging dahilan na yon ang away naming dalawa. Mula sa umpisa kasi wala talaga sa isipan ko ang matali sa isang kontrata ng kasal. Nandun pa rin yung takot ko na baka iyon pa ang maging dahilan ng paghihiwalay namin ni Ricky kagaya na nga lamang nang nangyari sa mga magulang ko. Papadudod, sa huli ako pa rin ang nasunod dahil siguro ay napagod na lang din si Ricky na sabihin sa akin na gusto niya akong pakasalan. Natanggap niya na iba ako sa mga babae na nangangarap na pakasalan ng lalaking mahal nila. Dahil ang mahalaga lang naman sa akin, yung tapat kami sa isa't isa at nagkakaintindihan pa rin kami. Yung magiging open kami sa mga isyu namin sa relasyon pati na sa nararamdaman namin. Alam ko kasi na isa yon sa paraan para mas lalong maging matibay ang pagsasama namin. Sa ngayon, Papadudot, 6 na taon na ang relasyon namin ni Ricky at may isang anak na rin kami. Wala pa rin sa isipan ko ang pagpapakasal at tanggap na yon ng partner ko. Iba talaga kapag naiintindihan ka ng taong mahal mo. Pakiramdam ko kasi naging daan yon para mas lalo ko siyang mahalin. Hindi naman kasi kailangan na palagi tayong sumunod sa mga paniniwala. Ang mahalaga ay panatilihin niyong matatag ang inyong pagmamahalan. Magbigay ng tiwala, respeto at totoong pagmamahal sa bawat isa. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papadudot, ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Ali. Barangay Love Stories. Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.